Hi guys! Welcome and welcome back sa aking munting kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. And for today's episode ay isa na namang pangnegosyo recipe ang gagawin natin na tiyak akong papatok sa mga bata. And guess what? 3 sangkap lang ang kakailanganin natin dito. Dahil gagawa tayo ng crispy hotdog rings. So kung hanap mo ay extra income na hindi kailangan ng malaking puhunan, saktong-sakto ang video na ito para sa inyo. Para sa ating written ingredients and costing, please check description box. So tara, let's get started. Para sa ating first ingredient ay gagamit tayo ng hotdogs. Ito ay regular size hotdog, half kilo ito, 15 pieces. Pwede din kayo gumamit ng jumbo size or small size na hotdogs. Steam muna natin yung ating hotdogs ng about 10 to 15 minutes. Pwede rin na ilaga nyo ng mga 5 to 10 minutes. Yung purpose ng pag-steam natin sa ating hotdogs ay hindi para masigurado na luto ito. Dahil yung ating hotdog mamaya ay hihiwain natin ito ng maninipis. Kaya madali lang ito maluto. Yung purpose talaga ng pag-steam dito ay para maging pliable siya or flexible yung ating hotdog. At hindi ito madaling maputol or mag-break pag tutuhugin na natin ng barbecue stick. So while ini-steam pa natin yung ating mga hotdogs, let's proceed muna sa ating second ingredient. Para sa ating second ingredient ay gagamit tayo ng 4 na cheese-flavored na crackers. Marami kayong option dito actually. Pwede kayo gumamit ng cheese-flavored na breadcrumbs or plain lang na breadcrumbs. Pwede din na all-purpose flour lang ang gagamitin nyo. Durugin lang natin ang ating crackers at gagamitin natin ito pang-coat mamaya sa ating hotdog rings. Dapat ganito na siya kapino. Transfer natin ito sa isang plato then set aside muna. At balikan muna natin yung ating hotdogs. So after 15 minutes, pwede na yung ating hotdogs. Siyempre palamigin muna natin ito bago hiwain. Huwag tayong feeling strong, huwag gumaya sa akin kung ayaw niyong mapaso. Once na malamig na yung ating hotdogs ay hahatiin natin sa 8 ang bawat isang hotdog. Well, syempre depende pa rin yan sa inyo. Kung gusto nyo na medyo malalaki yung inyong hotdog rings, pwede nyo siya i-slice ng 4 or 6 lang. Pero dahil target ko na sa isang hotdog ay makakagawa tayo ng 4 na stick, kaya hihiwain ko ito sa 8. At habang ginagawa pa natin ito, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka naman, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Sa 15 pieces na hotdog ay 120 pieces ang magagawa natin. So ngayon ay gagawin na natin itong rings. Importante na gumamit kayo ng barbecue stick na manipis lang o maliliit lang para hindi maputol yung ating hotdog pag tinuhog na. Bawat stick ay maglalagay ako ng 2 rings. So depende uli sa inyo, pwedeng 3 o 4 ang gagawin nyo. Sinadya ko na 2 rings lang kada stick para yung bintahan natin ay abot kaya lang ng mga bata. And disclaimer nga pala sa mga health conscious nating mga viewers, pasensya na kung hindi ako naka-gloves dito. Dahil mahirap magtuhog ng naka-gloves, sa bagal nag-try ako mag-gloves kanina. Anyway, ipiprito pa naman natin to kaya kalma lang.
Para naman sa ating third ingredient ay gagamit din tayo dito ng 2 eggs. Kung talagang gusto nyo na makamura at makatipid or allergic kayo sa eggs, pwede kayo gumawa ng mixture of flour and water. 1:1 ratio. Then, season nyo lang ng salt and pepper. So, napakasimple lang at napakadali. Dip lang natin yung mga nagawa nating hotdog rings sa ating beaten eggs, then coat natin with breadcrumbs or cheese crackers. Pwede nyo ito i-double coat para mas makapal at malaki tingnan ang ating hotdog rings. Pero dahil nagtitipid tayo, isang coat lang ang ginawa ko para magkasya yung ating eggs and cheese crackers. Sa pagprito naman ay mag-init lang tayo ng mantika sa ating kawali. Then fry your hotdog rings hanggang sa crispy na ito. Oops, maliit yung kawaling gamit ko dito. Anyway, magpapalit ako mamaya. Mas maganda kung ang gagamitin yung kawali ay malapad para talagang nakalapat sa oil yung ating hotdog rings. It's a beautiful day. My beginning will be inspired. Then, drain natin yung excess oil using paper towel. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and we're smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. And ready to serve na at syempre pwedeng pangbenta yung ating crispy hotdog rings. Actually guys, eto na lang ang natira. Paano ba naman kasi laging may nakaabang na mga kids kung may luto na ba? So kung mabenta ito sa mga anak ko, for sure bebenta din ito sa mga anak nyo at ng kapitbahay nyo. Pwede kayong maglagay ng ketchup or mayo, optional lang to. Pero kahit wala na, masarap pa rin siya dahil yung gamit nating pang-coat ay cheese-flavored na crackers. Kung gagawin nyo siyang pang-negosyo, pwede nyo ito gawin sa gabi, lagay nyo lang sa ref nyo para kinabukasan, ipiprito nyo na lang pag may bibili. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Yung bintahan ng ating crispy hotdog rings ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!